na panalunan ko ay kay JOEVYTENORIO giveaway niya. So yun, so i-unboxing natin ito. Na-open na to, pero ay nilabas lang niya kasi yun, so yun, thank you so much JOEVYTENORIO. Sabi sa akong products to eat. So start na guys. Ito siya, 60. Yan, naka-cellophane pa talaga. Ito yung likuran na guys. Kasi may cellophane pa. Mamaya ako natanggalin yung cellophane. Kasi wala naman siyang rain protector. Wow, cute. Nasasayangan kasi ako pag tinanggal ko to tapos wala pa siyang screen protector. So, masisira lang. Ayaw kasi yung normal kasi lalo na pag mabuti na ba. Anyway, thank you so much guys. Thank you so much and bye Joevy.
Maganda siya, best. And, ano lang siya, smooth lang talaga siya, guys. Smooth lang siya. Pag pinatch mo siya. At nilagyan ko na siya ng temper. Kasi may extra kami dito, guys. Guys, kasi yun nga lang. Basta basta yun na. So, anyway. Ito lang yun, guys. Okay na po. So, yun na. And, gagamitan ko lang inject dito. Pang-inject lang. Ko lang kasi sabi niya gusto ko tong Samsung at akin na lang to kasi plano ko, guys, is ito yung ibibigay ko yung iPhone kasi gusto niya to at ayaw ko naman ito kasi madami ng kuskus balingos, diba? Marami pag mag-share sa mga photos,
thank you again. So, yun guys, pwede kayong manalo din ng cellphone kasi may pa-cellphone pa din siya. Tapos, meron pa din siyang mga pa-load, ganun. So, malalaman nyo guys, follow nyo lang siya puntahan nyo lang siya sa community niya. Okay? Okay, Duki. Yes. So, thank you guys. Thank you for this JOEVYTENORIO. And don't forget to comment, like, share, and subscribe. Bye!